Section 5, pushing. 511. No, 5, selling of 5, yung 6, yung type maintenance, but then Visiting. 7, visiting. Okay na ta? Sagot na ta. Okay na? Wait sa okay. Ang nag-live, okay na mo? Okay, standby. 1. Okay, standby. Okay, 1, 2. Okay, attorney, good morning. Good morning. Last Thursday, June 24 at around 5 o'clock in the afternoon, in line with the Bureau's anti-illegal drug campaign, we conducted an operation, anti-illegal drugs operation, wherein we arrested persons involved in the maintaining of drug dens as well as those visiting the drug dens. This is the 7th drug den na among na operatan within this year. First is, if you can remember, nagsugod mi sa Orhelio, then sa Tejero, then twice sa Barangay Apas, then sa Barangay Banilad. So karong this time around, diri ni sa Sitio Imhay, Barangay Mambaling, Cebu City, ug sa Sitio Siphay, Barangay Punta Princesa, Cebu City, wherein we arrested the maintainers of drug dens kaning sa Barangay Mambaling, si Ruchi Torres ug ang iyang husband nga si Arturo Abellana. Ang sa Barangay Punta Princesa, Cebu City, at large, kaning si Lisa May Ralios. Pero ang mga tao nga mga parokyano sa in both of these drug dens nadakpan nato. To explain further, ang agent on case working on these 2 drug dens, simultaneous ning nga operation namo, wherein we were able to rescue 2 minor children. That is why kuyog na mo ang DSWD, representatives from DSWD, because during our surveillance and our before we operated on them, nakita namo nga dunay mga duha ka minors in these drug dens. Si Agent Aga Giran mo explain further sa among operation. Ags, please. Ito, balik. Okay, sir, go ahead, sir. This incident is quite alarming because nowadays the drug personalities were employing children at this very tender age, no? Like ito na rescue natin dalawang paslit na bata. We have that information na pinapagamit itong 2-year-old. At saka meron pa isang minor, anak nitong isang subject na huli natin, si Ruchi, my 16-year-old. It so happened na when we rush into the area, simultaneous kasi ginagawa ng raid, wala dito yung bata. There is some occasion na nagbebenta din yung bata. So, actually, itong trabaho na ito, trabaho namin for less than 2 weeks. Medyo minamadali kasi we don't want children na involved ito mga illegal activities involving children. And the management of the NBI, particularly our regional director, instructed us to prioritize cases involving drugs, much more itong involved yung mga children. Kasi talagang wala na talagang itong mga drug personalities to. Wala nang konsensya, kumbaga. So binigyan namin ng utmost priority. And we're still doing a case build up because we wanted to secure itong pagandahin yung case. We will contemplating to file charges RA 7610 or any other appropriate laws pertaining itong ginagawa. Sir, lamin ko lang, pinapagamit nila yung bata. Yes, we have that information. Itong 2-year-old, pag muhilak daw na paggamiton, then itong bata, as per account sa mga silingan neighbor,
parang hindi natutulog, parang pagsabi. Gising palagi. gising palagi. As you can see sa picture, naa sa DSWD, makita nimo ang 2-year-old nga gikugos nila. To make it clear, itong 2-year-old, anak ni aning usa ka subject na to, nga nag-maintain sa drug den, kaning si May Ralios, si Liza May Ralios, si Lisa. Yan ang 2-year-old. Katusan sa Picas, katong si Ruchi Torres, ang iyang anak, katong 16 years old, nga iyang per accounts of the neighbors, nga iyang ipabaligya. Iyang mo ipadadon sa drugs. Aside sa kaso nila sa drugs, nakapatay ang kaso, for example, child abuse. Yes, mo nang gisulti ni Agent Aga Geran nga we are contemplating on filing cases against them for 7610 violations sa child abuse because they are exposing the minors to the dangers of illegal drugs. You know how violent illegal drugs, di ba? Yeah, at risk ang mga bata, they are letting the children handle the drugs. Mismo ang allegation gani nga among gi-build up karon gipagamit ning 2-year-old sa iyang mama. Okay, just clarification. Ang mama mismo ang ipagamit yun sa 2 years Mo- old Yes, of drugs. sa drugs. Ah. Kaya nga kuno. Because since nag-maintain na siya diha og drugs, di siya gusto masamok yung business. That's according to the neighbors. Okay. Na pagamiton kuno para mohilom. So, Mo na to allegation, silence, ah. the baby. Yeah, baby, mo na-shock mi tanan. That's why we are building up the case karon, getting the testimonies. Amo lang giuna og rescue. Based sa information, giuna na og rescue. But we are building the case, getting witnesses, ingon ana nga fact. Para ma-file na mong kaso. Ang bata karon nasa DSWD under the care. Ang mama, attorney. At large ni file na mo kay pag sud na mo ang naabtan na mo ang katurang nang gamitay. Wala ang maintainer. Okay, just a bit background of the mother attorney. Sa Malaysia ka na mo ni maintainer sa drug den and what else iyang trabaho, sir? Ano din siya, nagbibenta din siya, at saka at the same time, nag-maintain siya ng drug din. As a matter of fact, murag namin information nga murag nadakpan niya sa una. No? Then, very extensive din yung networking niya kay aside from maintaining drug din, murag siya ang nag-distribute niya in that area. Nasa iba na? Well, may established pero may live-in partner ata yan, sir. I'm concerned na ko sa issue it's involving bata. Is this the first time nga naka-encounter mo ani bata nga gipagamit og siya? In previous cases nga among gi-operate, ang kanang dili ingon ani ka tender age nga 2-year-old. Kasagaran ilang padadon sa illegal drugs kay dili halata kay minor. Courier, But we were shocked to learn nga gipagamit ni nga bata mismong kagulingon yang anak. That is very abhorring. Ingon anak kagulingon nimong anak gipagamit ang per interview sa atong mga kauban, sa atong mga agents, sa mga neighbors, ingon iya man ang pakuanon sir kay para mahilom ang bata. ano di sila Para dili. disturb. Yeah, unsa to ingon nga Kanang tutor, Lollipop ko, no? ng lollipop ang tutor. Ha? Kanang tutor, kanang ginagamit sa pag-sleep o shabu. Hinahimo na siyang murag ordinary candy ba, lollipop yan. Lollipop ilang tawag na. lollipop. Lollipop ilang tawag. Mo nay accounts coming from the neighbors na shock lagi mi. Pag ingon na nga normally ang na-encounter na mo ang bata padadon ra mas drugs from one place to another or sa mupalit. And Kani kag gipagamit yang kaugalingong children. So that is why we are contemplating filing cases sa 7610. pila ka mo Iba- anak aning subject? So far usa ra ni no. Diha. Kaning Nakuha na duha, pero per background investigation, murag naapa ni siya anak before. Naka-declare, naka-recover kasi tao kanang birth certificate. I-declare man niya og after the birth, yung youngest, tulo daw. So, naapay anak isa. Tapos kaning isa ka Wala subject- dito. Pag Wala. abot na mo, wala mo Kanang isa- ma-athlete. Kaning isa ka subject, kana si Ruchi, naa na siya anak ka 16-year-old. Ilan ako panganlan. Wala lang namo matuloy to dito. Courier to. Mao na siya Gipa- Interconnected maguning duha ka lugar kaning sa Punta Princesa mo ni mo supply og drugs diri sa Mambaling. So ang kaning drug den, ang ilang source sa drugs per sa among investigation gikan diri.
ni Lisa. So clarification lang attorney, duha ka drug den ni atong Duha gilusod. ni sa Punta Princesa ug sa Mambaling. Attorney, klaro na kung ato sa bata ba, unsam sila ipaubos sila og psychosocial intervention? Yes. That's according to the DSWD. Tanang treatment para sa bata ilang ikuan kay mismo ang DSWD was shocked to learn. Di man na that's dili na pirmi nga dadun sila in drug operations. Kato among gikuha So, para ma-rescue lang. Okay, so that is why inyo hang gi-rescue, Yes. gi-process, and gi-shelter sa Yes, DSWD karon. because of this circumstance nga Yes. gipagamit Yes. ang bata o kuan. Okay, so aron ma-validate kuan ni siya attorney, i-kuan siya, i-subject for sa Yes, tanang treatment sa DSWD kanang Psychosocial intervention. Pero you must consider nga 2-year-old ni. Yes. Ha? 2-year-old ni, very tender age. Pakita nimo sa pictures kato ganina. Gialsa sa DSWD dito, mo na among concern lang. Attorney, gaman to ka mga bata, pila may mga pangidaron di ato. Pilay. 2-year-old o 8 months old ang youngest. So ang gipagamit ang to Anto dili ang 8. Sir, alarming? Is this alarming? Yes, alarming. Karon pa mi naka-encounter ani. Normally padad-o na kanang mga minors kanang below 18 kana bitong padad-on sa illegal drugs kani ang allegation gipagamit. That's according to the neighbors mong nakugang ni ana din na. This is a very sensitive issue, attorney. Yes, and yes. for this to be validated, is it possible na ang bata is subject for drug test or whatever process to determine if nagi substance? We will wait for katong report sa DSWD to ama nila ang bata. In fact, ilang sila nag-care karon sa bata. Ilan ang subject siguro og mga examination to determine unsa ba kay peligro nya. Ang naatla na mo pagsunod na mo dito ang bata mismo na expose nya. Kibaw na ka sa drug den aning mga mga visitor sa drug den. Why mask wa tanan? So dito Nya ang bata wapod. dito ang bata sa sulod while dito po sila maggamitan. So is that Wala sa basunod. When we rushed to the area, we conducted a simultaneous raid. Actually, gibili na lang dito sa silingan. Gibili na. O, Diba? gibili na. but the usual kuha nila, sir, if naggamit sila considering drug din, expose ang bata sa kuha dito. Yes, kay Yes, katong drug din mag Usar man ka balay. Mauro mo itong ilang balay. Usar man balay. So, dili na yun Di man separate, di ba? mga batang lalaki ni sir or lalaki. puros lalaki ang na-rescue. Sir, ako balik ko na sir. Ha? Matinga ang mga silingan kaya ang bata bisag gabi na o kadlaw na siga paghapon ng bata wala wa pa matulog. Murag ana ba? No, ang account sa silingan is saba ang bata kung maghilak, di ba? Kaya pahilumon sa allegedly sa ginikanan, pagamito na. We were alarmed with that information. Kay pag surveillance na mo, sa 2 weeks na mo nga surveillance, na-establish man yun nga dunay drug din sa lugar, nakapalit yun mi og drugs. Yeah, pero testimony sa silingan nga naay bata diya, sir, peligro kay na. That was why we were informed sa neighbors nga magdami og DSWD kay na-rescuehon nga bata. Sir, inay kindi ang ihatag, drugs Okay. ang ipatagamtam. Tutor, mo sulti sa silingan kay sila may dito. Sir, atong sa operation, unsay physical appearance sa bata, unsay iyang state, daot ba kay siya, siga iyang mata, or Asa to nga picture? Nato nga picture? Na dito Pagkuha na tong picture. So, sa imong Mark! assessment, Mark, personal assessment nimo, it's Addicted Hindi siya. siya normal behavior sa 2-year-old, you know. Usually jolly. Pag ubos pa na dula-dula. Wala na siya ituan. Kana ang reaction nito sa normal na 2-year-old. Wala, hindi nyo ma-feel sa ang Sir, ano yung effect siya sa bata? Sir? katong picture nga gikugo sa bata. Katong sa DSWD nas gawas please. we know sa effect ng sa drugs, you know, as more sa children, no? Sa matter of fact, being na sa environment kani dili gani sound ang environment ng children. You know, ang drugs in question is shabu, methamphetamine hydrochloride, di ba? Chemical na. When it is induced in the body, especially at a tender age, nga ang immune system, di ba? Kuan pa kayo, developing pa, peligro kayo. Chemicals man na, nga gi-inhale.
Ito yung lisura, oh. If you can see the picture, oh. You can see the picture sa bata, oh. See? Ang bata, oh. Alsa, unsa na kagamya? Here, oh. Kita mo sa bata, ang picture sa bata. So kanang gabaro gabata mo ng 2 years old, sir. Kanang gikugos, kanang Ikas gikugos. gikugos. Oh. Kaya ko sa, pila edad. Kaning usa, mauni siya, di ba? Ang katong gipakuan, Oo. gipasuyop kani. Kaning mo ni 2-year-old, mo ning gipasuyop. Dili kani ha. Karing bata. Igsuon ni niya. Imagine mo, ayaw mo. Gi-rescue na mo kay dito man the same house, 8 months old. the same house nga gigamit nga drug den. So gi-rescue ang tanang minors dito. Pero kanang 8 months old, 8 months old pa na attorney, no? Estimate ko lang yan. Okay, Oo. pero Oh, kani it's usa. baby, infant pa na siya. So, kung the same structure or house, kung doon ay magamit, makasingot yan kung nagkaso. Yes. Ang testimony sa mga silingan, ang kaning 2-year-old mo ay gipagamit. Intentional, gamit. But both minors, both children are living in the same house being used as a drug den. Ang risk ana, So, they're both exposed. yes, exposed sa dangers. Because musud guwa diha ang mobisita sa drug den, ang manuyop. What if unsay effect atong nisuyupay endanger ang mga bata, di ba? Naarago na niya, if you can see the lugar, gamay ra kayo. The place, gamay ra kayo. So we found it necessary to request the assistance of the SWD para ma-rescue ang bata based sa testimony. Kaya pag surveillance na mo, we were informed man by the neighbors. Ang neighbors mo yung nagpahibaw na mo ani ha. In the 7 drug operations against drug dens among gi-conduct, puro dako og papel ang neighborhood, ang barangay nagpahibaw na mo nga, sir, nay anak, please tabangin mi kay among mga anak ma-expose anak. So this is the 7th karon, 6th and 7th. Karira ni nga naay children. The rest katong mga previous wala. Ato ini kung nagpaminaw ron or tanaw ron katong mama ng mga bata unsa imong mensahe nga to. Undang na anak kay ang imong mga anak mismo at risk, at danger. That is why ang imong mga bata na sa SWD for the protection na amo nang gibuhat for the protection sa mga bata. What by immediate family, relatives sa area, attorney, to take care of the children? Or Wala. kung inani ang kaso, DSWD ka? DSWD ang right because sila ang mandated by law to help information na naani. Normally drug operations moabot ng 3 to 4 weeks ang among surveillance. But when the neighbors told us there was children, among din yung i-prioritize, giuna na mo. So in 2 weeks time na operate na namo dayon because of the children. Ang mother, what na interested sa nakabantay Wala. siya? I don't pag abot na mo wala. Wala dito. Gibili ng bata sa silingan. Mhm. So pila sa kinatibuk-an jud attorney atong nadakpan. Ito. Ito. Pito. Na yung mga names nila, mga pito. So, what's your role aning pito? Atong kasuhan na sila og visiting drug den. Use og visiting drug den. Ang gamitay rin sila. Manggamitay niya visiting drug den. Ang katong si Lisa o kani si Ruchi, maintaining drug den og selling Sige. drug den. Gani si Rochi nagpanihan. Na! Si Rochi lang. Ruchi og iyang bana. Si Lisa mo itong Si Ruchi og si Arturo Ameliana ug kaning si Ruchi Torres. naglipin. Komundo, oh. Sila yung subject. Sila yung subject. Kaning drug den Pila sa Barangay Mambaling. Sa Barangay Punta Princesa kani si Lisa, O kanang inahan sa bata. si Lisa Ralios. Lisa May Ralios mo ni subject. pila sa kinatibuk-an nato nako ang drugs attorney. Di na mo ba pila to? Kuan? 5 sachet. Mga Street value. suyop pag abot na mo nasuyop na mo Mga paraphernalia sa og drugs og paraphernalia naabtan na mo. But what is important is sa among campaign is mungkagon tanang drug dens. Tanang drug den sa barangay. So we are encouraging citizens in different barangays ato you report to us.
namoy information, your identity will be protected. Just report to us, kami na mo trabaho ana. So this is the 7th drug den nga among ikuan this year alone. From sugod sa Aurelio, Tejero, duha sa Apas, Banilad, then kami sa Mambaling ug sa Punta Princesa. Puro information coming down from the barangays. Muna atong operation. So, asa kita sa mamaling dyan? May nakatanan doon. Sitio Imhay, Barangay Mambaling. Ang sa Punta Princesa, Siphay. Sige, puro high. Boundary na sila. Boundary lang. Boundary ra na sila tupad ra. Ana ra na sila boundary. Related ra na. Oh, ana-ana rang mo ang drugs, ana-ana ra. Simhay. The same height. M-high o sip-high. Siphay. Ang sip-high punta, ang M-high mambaling. Oh, lain ang Pero barangay. tuyok na sila diha. Simhay sa Mambaling, Simhay sa punta. Pero tupad ra na, sikbit nga sityo. Pero lain-lain sila sa barangay. Kung na marag dead end nga sityo. Yeah, as like the previous drug dens nga atong na-operate, why mga health protocols gagi observe, why mask, why distancing, wa gyud tanan. So, kung na virus, expose tanan. Expose tanan. Hasta taon ang katong mga bata, Itulian. peligro kayo. Okay. Ikan ba sa Thank you, Attorney. Banay na ni Oh, regular filing. Yes, mga kaparza mo na gi-file na mga nagakpan o ikip na sab ang pag-skill sa duha ka mga bata dito sa Including sitio. sa katong 76. M-high sa Barangay Mambaling o sa SEP-high sa Punta Princesa. Kikan diri sa National Bureau of Investigation. Inis ka Wala from pa, Sam wala pa